Sa gudahin nga ro ti surat, ti pakasaritaan, idi kalman laing nga paset ti pakasaritaan ni Julie nga napoluan. Anak, idi kalman laing. Idi kalman laing. Tanaallokoy kon ni Ronnie Manonemi ama pang kamin agpa-check up iti doktor. Talimamit laing nga tawan ngagdenden na kami. Anat serbiti kinagagit mi. Manonemi siya ada pwestok iti tiyandaan. Idinto tani Ronnie ket nagaget ngagpasada iti tricycle. Malaksid ngagpasada iti tricycle, ada pa taraken nga baka, ada pa taraken nga kalding, taraken nga nitug ng manok, taraken nga pato, kurang nalay nga taraken nga baboy, taraken pang kumamat ti baboy, awam ti pinta sa pagtarak na mi, kaputa, adamat asidag akaruba mi. Agdindinulong kam ti bigat no nga mga sikaso karig taraken mi, kalpasan na, agkuyog kam to, naglugan ak to, manunemi, iti tricycle na, itulod nak dito tiyandaan, kadag pasadan tumatmanen. Ti pangal daw, umay dito tiyandaan, kalanglang kam nga mangan, iti malam, umay nakto alayan, ngagawid kami, kang kanayon kami mat ngagbembembang, kanayon mat ngagsabsabat ti rik nami. Padasin mo pet na dumadumang style, position, at dug position, at kinaan, 69, anda dumapay. Dati pek helicopter, ganda dumapay. Ayun, kaskas di nga awan. Hanak agsapol tinaalsim. Hindi pa ilang manunaming ang bagbagada ng mapang kami at pa-check up iti doktor. Kalita na alukoy ko iso naman. Napang kami iti doktor, nga mamumi, kadejay, kalpasan ka no ti makalawas, maamon minton ti resulta. Ini umas aslik deta nga aldaw. Salamat law ko ang dandanag ni Ronnie. Salamat dandanag ka, ha? Sweetheart. Julie, anan to ti reaction mo kas pagarikan ta? Siyak, iti at datapirensya na. Well, gagangay lang nga medyo madismayaan. Siyempre, kahalikaguman taon iti anak. Imsan tamat ngagkanak, kas pagarikan, tada diferensya. Wano siyak, iti ada diferensya na, anamat reaksyon mo. Siyempre, nalidayak. Ano nga tano, agpadpada talaingan nga ada diferensya na. Because idawdawat mo, agpadpada ta nga aon diferensya na. Ngayon di dumtengen data, manunay nga aldaw, parang ipaka mo, ti doktor, no anyat resulta, ti check up. Kablawang ka, Julie, awan diferensyam. Siya kang doktor, di nagkablawan. Kablawang kami. Iso na lang ta, sikat ada diferensya na. No kasta doktor, ti asawak, tada diferensya na, ni Ronnie. Kaya nung kayo, kas ti araramida yung diri aduma, mapandat ti sa bali nga doktor. Kaya no iso lang nga iso ti resulta, masapol ng awatin yung ti kinapod no. No di ka pa mapnak, mapanggit sa bali nga doktor. May katlo nga doktor. Saan yung doktor? Napnek kami resulta ti amin. Ala, gapot ito yung resulta, dati ko pati saan yung hanga pagkinawatan, pagbaawan ti ayat ti tunggal may sagada kayo. Nasyak lang, doktor, saan to ngagbalit panagayat ko iti asawa. Saan to agsapol sa baling ang babae? Pamarak agsapol. Siyak mo ti ada diferensyan. Ronnie, tikas na nga magbagang kaslam, siyak ti mabaling agsapol sa baling ang laki. Siyak nga rin taon diferensya na.
Ngimsan ko no ka na pinadita. Kala adda kada kayo nagsao, agsarita, agtulag. Ti akam ko agad nalpasin. Ihingkam nga rin, doktor. Kamang kami kan ka. Siyempre, ado di kita nagdamag kat ibagak atipod mo. Dito tiyandaan, manong name may sa umasiday. O ana, Julie, na resulta. Ti asawak na diferensya na. Ay, at kasano nga rin ngam kayat mo nga talaga timadaan ti anak. Ano sino ko matag-asawang hang na kayat timadaan ti anak. Ngam nga rin. Guni ka at may tulong ko. Api ko mauguni akin ka. Kinapay ko magpatulong akin ka. At may tulong mo ti problema. Ano problema mi? Apay maagasam nila kayo ko tapos makaputot. Kasta? Ang kasat kahit ko sa wen. Di kahit ko nga sa wen. Kahit no, ada ka sa pulam. Sa pulam ka niya. Tila bagbagbagam siya ka. Bepsi. Isla mo lang ibagbaga nga sumapulak sa bali ng lalaki makaputot kanya. Awan ibagbaga kastawan. Sikat ng suot kasta. Ngayon kasta ibagbagam. No, kahit ko tagpatulong, apa at amom, nga nakasagana nga mangputot kanya. Hindi ito'y makiapa pa, di takawan lang. Hindi ngamin bebsi manunimi kita, may sakadagitiya, diyan mo, no chismusa, no tarabitab, no, ano kahit nasa, datay, sila datay, manursuron, no, mangkan-kantyaw, no, man. Diyak pagkit may concentrate, tagla ko man. Pero dito, may nakalain ng tiasawak tapos naghawit kami. Kit ni, di kan sapat pa lang naka-iplastar. Di mo pa kahit agawit. Aman, tulungan ako nagipak ni. Apay, kasat lang ha. Masurusuro na karon kada kita patag na taga-tiyandaan. Apay, kang kantsawan ta. Be, ang madaan ti anak. Be, kung muna. Sino naman kaskadyakan ka? Baka awan mo, parang ipapan mo lang. Siyak ating bebiyan da. Be, hanggang makaputot. Be, baog. Be, kung nada, hanggang sika. Sige, agawit ta. Diyan ka mo manunimita, manipud idi, tanamuak nga da diferensya ti asawa, kasla tay masursuro na, kasla awanin ti ganas ko ng agbyag, ano sa serbi ng nagagatak, naglako, ano sa serbi na kiti maganganan siya, ano sa serbi na kiti mapaspasadaan ti asawak, ano sa serbi na kiti tarakan ng manok, pato, kalding, baka, ano sa serbi ng naglako, ano sa serbi ng kwarta. Kaumat anak ng gastusan, kaumat anak ng isaganaan, tinaranya ka masagbayan. Kung kunak itinakam ko man, kaumat sir serbi na. Julie. Ronnie. Paano ka tiging kakit tilang anak, timang tedragsak, dagit ang asawa? Naragsak naman lato, awan na sa anak na, di ba? Naragsak ka. Mabalin tamat lata tagragsak, ori awan anak ta. Sige, karigatan ta. Nabinas kamat kayo di taon anak ta, tap na akong problema. Di ba? Baka aganak ta kita problema to ta naluko, unonad ta, mangisarsarak, mangibabain, mangiramraman, pakaisarsarakan, di ba? Ano kakasta nga anak? Ibabay na digit anak. Kang kuan. Unong agbisyo, magbaling nga drug addict, unong makamatay, unong nyaman dita. Didakala problema. Ngem no awan anak ta, may salat problema ta. Diyan lang ka awan ti anak ta. Ngem no ada anak da, nangruna no ado, problema tat mangisakit ti masakbayan da. Problema to no naloko da, gito nga anak.
agkakabil danto, sadot danto, kakasikan danto, mangbabaon ka dakwada, di na kila problemahan. Yung nasayasayat ko mamit lang, no addaw, or may isa lang, no dua, talo, kasi siya. Anong arti mabalin, kastuyak mo eh. Agkaranag ta kinapo Diyos at makaramid ti milagro ta. Mabaling nga, dumteng to ti milagro nga, ibagam to kanya ka masikog ka. Oh, it's a miracle. Mamati ka kaniti miracle? Mamati ah. So nga doon no dumteng to kas pagarigan nga ibagam nga masikog ka. It's a miracle. Kuna to ah. Agyawan ta kinapo Diyos. Makapututak magayam. Sige. Kalayo ng tangar tagbembang. Ket tunggal bembang ta, ibagbaga ta, miracle, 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 miracle. Ket tuntunagan ti anak ta, miracle. Di ba? Mayat. O ikang roden din tagbembang ta kalayo ti bagbaga, miracle, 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 miracle. Panangyaw awan ko manunimi ti panaglidliday ko. Ingkat katawak lata. Ito nga dito itsandaan. Nakong nga naliday. Umay tumit na ni BFC. Sabi kasi lao matin problema si ka. Julie. Ano? Kasi lao mong problema ko na. Kaya umat problema kahit. Sinong ko lang aming ada problema? Siya kami mga amin ti problema. Una ta, na-press ko pa nagruproba mo, kada naisam ka, nakatawa ka, awang problema. Awang problema, gabot na mamati akin ni Apo Diyos, nga mga ramid to iti milagro. Milagro or misteryo? Baka met no adda misteryo nga aya. Bebsi tong pain kakit mo. Ano? Abi ko mo tong pain nak. Sabali man yung tadat palunod mo eh. Misteryo nga ayan. To'y marikrik na ken ka, napudno nga ayat, ngem di nakmet maipayan ti anak. Baka kung kunam. Masurunak ka rito yung Pepsi. Ay hanggang iti may isang aldaw, anong name at kumatgatang kanyak. Ading, isang manuletoy, Jack ikaskaso. Ay, chika ka daw. Julie! Abay, kaya da, customer mo ni. Ay, pasensyahan, sir. At ang minuunin ko bang panunutik. Kanamin ti problema. Kasi ti problema na natagit hanggang mapututan nila kayo na. Uy, Pepsi! Diyos. Patpatsyan, sir. Patpatsyan. Problema mo niya, ay, awan, sir. Gatangin nyo natin, sir. Manot per kilo. 70, sir. Opo, naginan. Opo, nanginang kami ita, sir. Kasto. Sige, ka naman 3 kilo. Okay. Ano tanda mo? Julie. Siya man ni Oliver. Inyawat ng takulap naman. Hinawat ko. Umayk tumanin. Tapno gumatang. Tapno makita ka manin. Loud ni sir. Tapno solusyonan tati problema. Awan problema ko sir. Tapi nga na akong ti pangmarangutem. Kat datakarubam. Yung baga nga ti problema mo kat saan nakamupututan lakay mo. Dakila problema rita. Diyak kalkalikaguman. Tilikali-kalikaw kung kukit mga ramid na po Diyos ti milagro. May timay sangal daw, matuktala ko nga masigugap. Kaya una, maaramid nga po Diyos ti milagro. Ngayon saan nga misteryo. Nga kus pagbagalat nga chismosa nga kaabay ko. Sige. Nabaling mahalat cellphone number mo. Allah. Api nga lang. Tapno may isurok, doon niya't aramidem, tapno at milagro.
Lan. Sige. Nangarat ti ballpen manong nemi basta papel surat ko. Tawagan ka doon gabi. Bahala ka. Tinawagan nagpeso manong nemi alas 9 terabi. Nalipatak manong nemi inyo of cellphone ko, iyop ko kuman ng nag-ring. Ititaliyawag ta asawa. Dahil sinturog na. Ti makderak man bimangunak sa krimoni ti kwarto, sinong bata. Tamok nga iso da ito'y kabot saan nga nakapunbo. Hello? Jolie? Ni Oliver dito. Maturog ako mangkat. Nalpasin? Ti? Nalpas ka kinalakay mo? Diyan mo, nalipatan na siguro ita. Medyo nakainom isong anan sa hapang naturog. Kasapulam di milagro. Buo na misteryo. Anyat kahit mo sawan, sir? Ano nat masapul mo? Kahit mo dimandaan ti anak? Abay, aday pa ampun mo kaniyat? Saan mo ampunin? Mismo magtawad ka nga. Amumunti kahit ko asawan. Tsaka kaya taliputan ti asawak. No pa amuna, o napatyan na. Ken mamati ka na po Diyos. Nga dumteng to ti milagro. Nga mga ramin na po Diyos ti milagro. Nga dumteng to ti gundaway nga, ibagak keng kuhanan nga masigugan. Nga makabutot na tlaysuna. Wait lang kaya. Di pagbali na makasta. Maawatan ng kanto ti asawa. Ngayon na saan na kanto nga maawatan? Nakasagana akmat ka din na may asa ako na balo. Duwang anak, dalakal tan. Kaso nakadakal din. Senior high school, ken junior high school. Mano kang tao mo? Saan nga madlaw? 41 ko. Ana, schedule ta? Ora maminsan lang. Siyempre, na makakala ka nga dagos. Tsakayat. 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 Tsakayat ka po tatak kala basol. Depende di basol. Adaman di kiti basol nga. Mapakawan. Adaman di kiti makapatay. Pakatayan nga basol. Nadagsing nga basol dito. Ada rason. Inaramid mo gabuta kasapulan. Kursunada ka. Napintas ka. Sayang na nga pintas. Nuawan iti tawid iti nga pintas. Nuawan ti aramid mabukel nga anak iti matres mo. Sige. Pagpampanunutan. Ikang katitalungal daw. Iti may katlungal daw, si kantun tumawag kanya. Manong nemi talungal daw. Ito pang pinampanunot ko. Imasatik man ni Bebsi kanya. O yan at pampanunutin. Bebsi, saan ka umasasdig kanyak no awan ti maitulong mo? Oh, kasi lang dinak kasapulan. Ibagang di problema mo, no, tulungan ka. Malakip mo ni lalaki nga nang ibagaam at problema kat di na mapututan nila kay ko. Malakip ko, guwapo. May tayo dyan. Apay.
Ijijay na kanyak. Ti panang putot na kanyak. Ito pang pananotek. Di ka katawa ka sa Pepsi. Sumpaan ka. Amo na siya ti ka? Kayat ko. Tapay? Kasapulak. Ikasanun no, siyempre, agsiko ka sa nga putot, kapilit na sa nga putot nila kayo, kung nga putot na diferensya na. Di ba kasi kamadlag ko na, nga mamati nila kayo mo ti milagro. Di ibaganan to nga dagos milagro. Matgayam laing na ka doktor, makaputot ak matlagayam ko na nanto ka. Kaya nito na marti ubing tahan na kaing ingas. Hanto na yatan di panunutan na tinasken ket awaten na. Ano nga tano, ibagak da ito kini Ronnie. Ibagam nga, mayat ka kadi, no at lalaki nga mang putot kanya, nasabali nga lalaki. Han na nga kayat ah. Sino kumamati asawa nga lalaki nga, iduron at asawa nga paputot sa bali nga lalaki? Ngayon no, maaramid mo, maawatan na kanton, no mapasama ka yun. Hindi mo maawatan dikat ko sawan. Dahil pa nang ibaga ni Ronnie nga mamati iti bilagro, ngayon ton at dagundawan nga ibagam ka masikog ka, kat nagbilagro. Wano ko, ibaga to nga nagkamali di doktor. Ngayon ipakadab kang kuha na, sino tilaglag nga lalaking umayat? O na, mayat ka di ko na. Yung padasig na tamat ng ibaga, bahala ka. Yung madmadi doon yung bagam. Madmadi. Tati pamati na nakwa, putot sa bali. Ngayon na hamoy bagbaga, kit masikog kanton, ibaga nanto nga putot na. Bigbigan nanton. Ure amo na matlang sa angis na kimputot. Ngayon, awatin nanto. Ngayon na ipakadam, ay, patsyam marunong nga kayat na. Manong nemi, timteng ti may katlungal daw. May katlungal rabi. Timawag manin ni Oliver. Hello. Nakikagandang ka? Tsakayat. Di mo kayat, sigurado ka. Tsakayat. Itaan nga rason. Tsakayat nga liputak ta sawak. Ngam saan kamat-kamat ti anak, saan nga bali? Mga tapkam tulanin. Sigurado ka? Sige. Bye. In black kun man. Kabigatan na, manunaymi, o na. Manokad kan? Ha? Kinuha ni Bebsi. Saan? Bahala ka. Hawanan ti sa pulit pa iti asawa. Tamay tayo kami itiragsak no kastang bembang kami. E manasabi nga ti bembang ti awang nakamot ng pututan. Saan mo't laing nga anak ti kalikagom no, pabembang ka, di ba? Siyempre may ipantiili mo. Kat karabyan deta manong nemi nakairot ti arakop ti asawa. I miss you, Jolie. Kaano ka dito ng odi? Dilawas na, di ba? Dati mat nga, every night. Kapirtil mo? Oin. Kapirtil ko. Masangwanan ti pa nagreklam. At nasursurok nga sa bali nga style. Padasan taman. Ken nalimad dita nga tumtumarek. Oh? Wow. Advice to nga pada ka tricycle driver. Apektibo ka mo. Sige, bahala ka. Sige. Manong nimi ti dayta nga panagbembang mi ti asawak ni isang sabi. Kaslasan nga mabanog ti asawa. Anak takdakan mo. Anak tumtumar mo.
Apay nga di mo laumlayan. Masapol, matungpalig ti bilin. Tapno ni kasta, ket mapututan ka. Ronnie, oraan niya't mapaspasamag no talaga nga da diferensya. E mamati akti milagro. Milagro, milagro, milagro. Manipod met manong nemi idikas jay nga aramiden ni Ronnie. Kasla kang kanayon nga same. Nga nakamaymayat nga nakapapao. Panakingkin na mo. Sekreto. Sa amila sardin madamaak, sorry. Ay, sorry. Sayang. Awalata. Ito na mabalimanin manong name, aglalalo kapertil ko. Apo, magustuhan na kiting mapanak pa danunin iti banyo. Anak ko, imarem ka man ten. Anak kang kanam. Uno tong tumarem. Mati ka nung ibagak. Mapukaw ti birtud na. Alam siguro tayo Facebook dito. Tayo mangis-scam. Dati bagbagatang kasto kung ano, baka nag-order ka. Ang problema, epektibo mo. Epektibo. Yung gawa ng naming ama, agbalawak. Ne. Natilayak? Tuwang bola na. Dito sakit ko natin ang milagro. Ala. Yore ko pati may katlong bulan. Awan lata. Napala ko nagpa-check up. Deje nagpa-check up ang miidi nga doktor manong name. Ket isot na pang ko nagpa-check upan. Mrs. Doktor? Apay nagpabimbang ka sa bali? Doktor, mabaling kan sa inya daruma. Ano pang darumang kanya? Pagbalbalinan na ka mga lidipot. Nilahing lakay ko tinakabimbang kanya. No pa'y ada ng ijaya, nimsang ko kinayak. Abi, doktor, masikog ka ba tayo? Yes! Agagayam na lang nga, doktor. Baliwan yung tumanti magpa-check up. Wano mapangkit tumanti sa bali nga, doktor. Baka nagkamali ka ng peso. Wano dati ka dito ko nada nga milagro. Hindi padamang ko iti asawak manong naming nga masikugak. Basta taon tilag-tulag-to na. Makitam. Ang diferensya. Tapno, sigurado, sweetheart. Mapantay sa bali ng doktor. Sigurado nga. Nga talaga nga ang diferensya. No, ang diferensya. Sino ko mga kimhutot ka neta? Isungag ko na, nga mapantay sa bali ng doktor. Napang kami manong naming at inistoryami kayong kuha na tinabasama. Amom ti tao sa nga perpekto. Doktor man, munuan sinuman dita nga profesyon. Alam mo, ko natin, pag panagbinto. Isungag ko na nga, ang kamapnek, mapangat sa bali, sa bali man. Wano saan kat idikat kasi jay, ngayon nagbaliw. Api mister, anati, tatay kingkin na mo, no tinumtumar mo, no, doktor, adda ngem mapukaw pirtod na no, ibaga. Kasta. Sige. Manong nimi, dibteng ti resulta, kasta on tilagto ti asawak, makitam, o diferensyak. Ada diferensya idi. Ngayon posible, nga naagasan dito nga diferensya, kit nagbalin nga. Kasta. Kahit nga sa doktor, ada maglaagas na. Laagas na. No saan nga inborn, maagasan. Mabalin siguro nga ada iti pasamak idi, ubing ka, wano buwarito ka, iti sakbay nga nagasawa kayo, nga da pasamak nga na magbalin nga baog ka. Kat gabot saan nga inborn. Kat digiti kinkinam mo, wano anyaman nga nararamid mo, dati posible nga nangagas.
Diyos ko, paglakid din. Naku, nagtinakim ko. Yung paglakid din ta sa anak na sulisog. Yung paglakid din. Nga nagsasarunong maten manong name ti anak mi. Iso na, edad dan upat gusto na. Ronnie, naglayang ka mata na pumutot. Nabirtud na talaga dahil ang tumtum na rin. Nagpalagid ka nga rin na. Hoy, mo susarin sa bali deta, ha? Bakit padasim nga usarin sa bali? Ohan sa bali mo kung sarap. Bakit? Siksik ka laeng. Ita manong nimi dakkilen dagiti, dadakkilen dagiti upat nga nakmi nga mangrugi amin iti letter M tinagala. Manong nimi. Letter M, kaputan, nagmilagro talaga. Imo na, babae, milagro, milagros. Yan. Kaya ba yung kadwa? M. Mercedes. May katlo, Marino. Yan. Lalaki. Ken may kapat, Marlon. Dua nga babae, ken duamet nga lalaki. Paano nga kakar gito'y kat sekreto pala ang nilakay ko nga di na iba kakaniyak. Muna iti sa bali, di sekreto na tanagtultuloy iti kinakagat na ngagbembang man. Alakit ubing nga mimet palaeng. Kapilitan lang nga taore nga tamat into no lumakail, bumakat kami nakit no. Adan to pala data nga birtud data tumtumaran na kita mabalimet lata. Pangpaubing ka no. Ti agasawa nga saan ngagsardig ng bembang kadagiti oras ka pa nakailida hang kano alumakay ken bumaket no di kita agtultuloy ti naubing ariknada namampay agrahaya ti lasagda. Dito nga ron manong name iti pagkasalita ng nakmet imburay. Thank you iti inka panangurnos kalpasan nga inak message keng chat keng ka ti detalye. Kantilaing mo nga nang ibasa, nang iportray, kat sapay ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti biyag. Nung mamati ka, iti Diyos nga makaramit ti milagro, talagang nagmilagro. Ito'y nga rodagyaman nga pagaya mo, Julie,